Hello guys! Sa video na ito, tayo ay magluluto ng pork afritada. At ito ang mga ingredients na ating gagamitin at nasa description sa baba para sa kompletong listahan ng sukat. Magigisa muna tayo at sisimulan natin ito sa bawang. At isunod naman natin ang sibuyas. Pagkatapos ay ihalo na natin ang ground pork. Haluan na din natin ito ng toyo at suka. Haluan din natin ito ng tubig para mapalambot natin ang ground pork. Kapag wala na itong yelo, pakuluin ito ng 5 minuto. At pagkatapos, haluan na natin ito ng carrots at patatas. At haluan muli natin ng 4 na maliliit na cup ng tubig. At ihalo na din ang bell pepper. Lagyan din ito ng paminta. At papakuluin ito ng 15 minutes. Pagkatapos, haluan na natin ito ng tomato sauce. Hinaluan ko rin ng konting tubig ang sachet para di sayang ang konting natirang sauce. Ihahalo na din natin ang green peas. At lagyan natin ng konting asukal. At ang pinakahuli, papakuluin mo din natin ito ng 5 minuto. Ayan, luto na ang ating pork afritada. Pwede na natin itong ihain. Alam nyo ba na ang bell pepper ang nagpapabango ng afritada? Huwag kalimutan mag-like and subscribe sa aking channel. Salamat!